Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala nabina Sallallahu alayhi wasallam Subhanaka la ilma lana illa ma'alam Tana inna kanta al alimul hakim wabad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu Ang lahat ng papuri ay tanging sa Allah Ang mapagpalat mahabagin Saksiyan natin na walang ibang Diyos Na dapat sambahin maliban sa Allah At si Propeta Muhammad ay kanyang huling sugo Mga uh, tagapakinig Ahm um, ako po ay uh, si Jan Arif Gayak Maskud ang magbibigay sa inyo ng Islamic uh, reminder na sa abot ng aking makakaya ay uh, pag-uusapan natin ang mga bagay na uh, makakatulong sa atin insyaAllah Allah taala lalong-lalo na dito sa loob ng ating barm na pag-usapan ang mga dapat gawin ng isang um, Muslim Ayun. So, yung term natin dito ay, uh, kumbaga sa ano, eh, diretsahan na sa Muslim, insya Allah. Dahil lang bar naman gusto natin ay mapabuti at uh, meron tayong matamasang pagbabago dahil ito ay ating pag-asa, lalong-lalo na ang mga susunod na henerasyon, hen insya Allah So, anyway, uh, ginagawa na lang natin ang paraan ng mga bagay, no? Kung mapapansin na sa loob po ako ng sasakyan dahil on travel po tayo. So, wag na po tayong magpatumpik-tumpik at uh, simulan na natin, no? Um, kumuha tayo ng mga uh, guidelines o di kaya ng mga kasabihan ng ilan sa mga leaders natin Katulad po ng ating butihing uh, mahal na uh, mufti ng Darul Ifta, Ustaz uh, Sheikh uh, Abu Huraira Udasan at uh, akin pong hinanap yung mga ilan sa mga guidelines or mga sinabi niya patungkol sa moral governance So paggogobyernan natin ngayon sa loob ng BARM Ang kanyang sinabi Pinakapuntos dito ay ang Sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala Wa nazzal na ba'a daw do na rajim Wa nazzalna na kitab tibiyana likulli shay'in huda wa rahmataw wa rahmataw wa busra lil muslimin sa pinakamalapit na kahulugan nito uh, aming ibinaba sa inyo o sa i, sa iyo ang isang kitab ito yung Quran upang makita or maklarify ayon ma uh, ang uh, mga bagay na haram at uh, halal. O yung mga bagay-bagay. At uh, sa lahat pa ng mga bagay, ito ay gabay sa atin, habag sa atin ng Allah, at mabuting balita para sa mga Muslim. Yun na ang sinabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala na ito ay binanggit o pinagkunan ni Sheikh Abu Hurairah Udasan ng guidelines para pag-usapan itong Um, moral governance. At uh, sinabi pa ni Propeta, uh, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi nga ni Sheikh Abu Huraira, ito yung binasa niya, no? Taraktu fikum shay'ain amrain intamasaktum tamassaktum bihima lan tadillu ba'di lanta abadan kitabullah taballahu wa sunnat rasul sallallahu alaihi wasallam at sa pinakamalapit na kahulugan ay sabi nga ng uh, propeta Muhammad sallam iiwan ko sa inyo ang mga bagay dalawang bagay na kapag itoy inyong panghawakan ay hindi kayo mawawala hindi kayo maliligaw magpakailanman. at ito ang Quran kitab ng Allah ang Quran at ang Sunan ng Rasul sallahu Alaihi Wasallam kung titingnan natin ang binanggit nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sa lahat ng bagay, take note po, ang binabanggit dito sa lahat po ng bagay, hindi lang po about religion. Alam naman po natin no sa Islam ay lahat ng bagay pinag-uusapan, lahat ng bagay pinapakialamanan, lahat ng bagay ay pinapasok ng Islam. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng magsabi na ay hindi natin pwedeng gamitin ng Quran dito kasi gobyerno to. Hindi natin gamitin ng uh, pwedeng gamitin ng hadith kasi hindi naman bagay dito, no? Sa relihiyong Islam, ibinaba niya ang Quran at ibinigay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iniwan niya itong dalawang ito sa atin na para mapagkunan natin ng gabay sa ating taas, sa ating uh, uh, kumpletong pamantayan ng buhay. so, hindi natin pwedeng sabihin na hindi natin to dapat kunin kasi hindi uh, hindi ito alinsunod sa batas ng gobyerno. Eh, although, merong tayong uh, batas na nandito sa Pilipinas at batas na sinusunod sa BARM, pero pinipilit natin na lahat ng gawain natin ay ito ay alinsunod sa Islam. So, ganun po yung gusto nating gawin. Ganun po yung binanggit ng ating mga butihing uh, butihing uh, ng ating butihing uh, uh, mufti ng Darul Ifta. So, ito yung kanyang pinagkunan ay ang Quran at ang Hadith sallallahu ng Hadith ng sallallahu alaihi wasallam. Ilan sa mga binanggit uh, kung maaalala nyo ilan sa binanggit ni MP Ustaz sa uh, Said Salinda Bagit niya nito sa atin at nagpalabas uh, or na, na nag nag naglecture siya at uh, meron siyang punto o point na kinuha doon sa aya mula sa aya ng Quran no sinabi nga ni Ustaz uh, MP Said Salindab ay ganito Sabi ng Allah Subhanahu wa taala wa inna wa inna ka la ala khulukin azim. Ba'dahu billahi minasyaitanir rajim. Sabi nga ng Allah, katotohanan, indeed, you are of a great moral character. Ikaw ang may pinaka-kompleto, perfectong pag-uugali at may moral na karakter. Uh, character. Ibig sabihin, tayong mga Muslim, kasi ang ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam siya yung huwaran natin, siya ang modelo natin. Kung ano yung ginawa niya, yun ang susundin natin. Kung ano yung ipinagbawal niya, yun ay ipagbabawal natin. Yun ang hindi natin gawin. ha? Kaya nga sinabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala, uh wama'atakum wa fa rasul fa'akhudhu wama anha nahito wama anha kum anhu fantahu sabi nga uh, sa pinakamalapit na kahulugan at uh, anumang bagay na ipinag-utos sa inyo ng inyong propeta ay kunin ninyo at anumang bagay na ipinagbawal sa inyo ay ipagbawal nyo or di kaya huwag nyong gawin so sa madaling sabi si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kumpletong pamantayan perpektong pamantayan ng buhay ng isang tao. Ng isang Muslim. Kung meron man halimbawa sabi natin may pagkakamali na nagawa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi tao siya, ha? tao siya. Pero yung pagkakamali niyon ay bumababa ka agad ang Quran at ipinapatwid sa kanya ng Allah. So gano'n gano'n si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Normal siyang tao, meron siyang pagkakamali minsan. Uh, meron siyang nagagawang mas mainam na gawin ng iba uh, pero ito ay hadith okay subig so, sabihin pwede nating sundin so si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, isang model ng isang taong mananampalataya so sa atin sa barm sinusunod natin si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang siya ang uh, patnubay natin So, uh, bilang uh, paggobyerno or pagpasok sa pagkakaroon ng gobyerno ng uh, isang lipunan, no? Meron tayong alituntunin, meron tayong gabay, meron tayong uh, dapat sundin na ito ay ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at 'yun yung dapat nating sundin inshallah taala. Okay, so ito yung ilan sa binanggit natin o ilan sa dapat natin gawin bilang Kasi ang gobyerno, paggogobyerno sa atin sa loob ng bar, insya Allah Isipin natin na ito ay kapatiran Bilang isang, isang trabaho, isang uh, obligasyon ng isang uh, uh, nagtatrabaho Yes, pero kailangan ma natin sa kapwa natin, sa kapatid natin, or sa kasama natin sa trabaho ay bilang isang trabaho. Bakit? Kasi ang Muslim ay binanggit ng Rasul ng Allah Ta'ala, ang Muslim ay isang o oh, magkakapatid. Pero ito ay binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu wa ba'dahu billahi minasyaitanir rajim, wa'tasimu wa bihablillahi jami'a. ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألفوا فألف بين قلوبكم أه؟ وأحصى وأح وأحبط وأح وأصبح وأصبحتم بنعمته إخوانا سا pinakamanapit na kahulugan, sabi nga ng Allah, panghawakan ninyo ang aking lubid lubid yung binanggit niya dito lubid ito yung yung reliyong Islam hawakan niyo nang mahigpit yan sabi nga ng Allah lahat kayo no lahat kayo ay panghawakan ninyo ito nang mahigpit at wag na wag kayong maghiwalay uh, sa isa't isa wag wala tafarraq wag kayo maghiwalay ako ako limbawa department uh, limbawa, uh, isang tao nagtatrabaho sa department ni ganito education Uh, si Mafar, si Menre, di kaya si ang leader niya ang tin niya ngayon si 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 Sir uh, IQ di kaya si uh, uh, ang minister natin, chief minister natin, di kaya nandoon siya kay uh, Sheikh Abu Huraira o sino paman. So hindi pwedeng magkakaroon ng uh, pagkakaiba-iba. Sabihin natin di kasi leader ko si ano, hindi. Um, lahat tayo sumusunod tayo sa lider ng uh, iisa no ah? lalo, lalong-lalo na kapag ito ay nang uh, dahil sa relihiyong Islam no ito yung tinatawag natin itong moral itong moral governance ha ah? ito, uh, ito yung ugali ni propeta Muhammad SAW. according do sa pagka-explain ni Ustaz Um, sa inside Kasi maraming explanation itong moral governance. Pero ito yung uh, isa sa binigay niya. No? At uh, sabi nga ng Allah ay magbagit to. Uh, palagi ninyong alalahanin ang mga biyaya ko. Biyaya ng Allah sa inyo. Huh? Kung meron kayong hindi pagkakaunawaan ay uh, mag mag, uh, mag, mag uh, ano mag, uh, bati kayo ganun at uh, uh, kumakasano ito yung pagkakabaan o pagkakatali-tali O pagkakaunawa, pagkakaunayan ng mga puso ninyo At magkakaroon kayo ng uh, kapatiran Magiging tunay kayo magkakapatid Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala Sinabi pa ng Allah ta'ala Ba'adhu billahi minashaytani wa rajim Wal mu'minuna, wal mu'minat ba'duhum awliya o ba'd sabi ng Allah Ta'ala ang mga mananampalataya at mga mananampalatayang lalaki at mga mananampalatayang babae ay sila yung mga tunay na nagkakaagapay ayun awliya magkakasama alliance nga, no bakit bak na bil ma'ruf wa na 'anil munkar kasi sila ang naguutos ng mabuti na take Mabuti at nagbabawal ng kasamaan So, ganun sa atin May nakita tayong hindi mabuting ginagawa ng kapatid natin Bilang isang kapatid na nagtatrabaho din sa ating barn Ay, uh, ano natin, uh, i-remind natin At uh, dahil nga tayo ay nag-uutos ng mabuti at nagbabawal ng mga masasamang bagay wa yuqimuna sala ito pa yon nagtatayo tayo ng sambayan kapag ka nasa trabaho tayo hindi natin pwedeng sabihin na uh, ano na uh, trabaho time tayo no magsalitan tayo ika nga gumawa tayo ng paraan para makapag maisingit natin yung pagsambay what is uh, ganun lang kapites di ba pero wag naman tayo magsabay-sabay ng yung mga halos wala nang maiiwan sa ating office Plano na pagka yung mga office na kinakailangan talaga na may palaging tao no wayo minon wayo utuna zaka magbibigay sila ng zaka itong mga taong ito wayo ti unallah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah at sila ay nagbibigay ng zaka at sumusunod sa Allah at sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila yung mga bibigyan ng Allah ng awa ng Baka ikalimuno Allah Ta'ala. Bibigyan niya ng habag. Mamahalin sila ng Allah. inallaha azizun hakim. Katotohanan na ang Allah ay aziz, aziz at hakim. Uh, patas siya. No? Ang sinabi pa ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bado bilah minas rajim. Inna mal mu'minu na ikhwa fa'aslihu pa'y na akhaway ko. Wa taqullaha la'alakum turhamun. Sa pinakamalapit na kahulugan, Katotohanan kayo mga mananampalataya ang tunay na magkakapatid. At magmati kayo, mag, uh, magugnayan kayo, nang sa gayon ay ang Allah bigyan kayo ng habag. So kung tayo, nasa loob tayo ng trabaho, limbawa, nasa loob tayo ng barb, no? And then, uh, meron tayong kasama na hindi natin masyadong gusto hindi masyadong nakakaugnayan ng mabuti isipin natin na tayo ay magkakapatid nang sa gayon na ibigyan tayo ng Allah ng habag sa atin no wag nating isipin na iba siya sa atin wag nating isipin na na hindi, hindi ko siya kas hindi ko siya kalahi or hindi ko siya katribo haram po 'yun sa Islam wala pong tribo-tribo sa Islam no Uh, kung may tribo man tayo, yes, identity, pwede pe, pero kung sasabihin natin na ako uh, maginano na ako si ano Maranao, si ano tausog, si ano Ganito Iranon o si ano Ganito Yakan or uh, ano pa man ang kanyang tribo, and then, hindi ko siya iko no. Haram po sa atin ang ganon. Maliban kung nga hindi ko tatanggapin itong binanggit ng Allah na ang mga magkakapatid ay ang mga mananampalataya, maliban kung yun ang iyong tanggap, gan maliban kung gano'n ang iyong pangunawa, maliban kung gano'n ang iyong pagkaintindi sa tunay na uh, sinasabi natin na mananampalataya. So kapag ka tayo gusto natin ng reward mula sa Allah, huwag natin itong uh, kalimutan, huwag natin kaliktaan. No? Ang sinabi ng Allah Ta Binanggit din ng Allah subhanahu wa ta'ala, Yaqulu na Rabba nagfir lana dhunubana, magfir lana li ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Ya Allah, sa pinakamalapit na kahulugan, sabihin ng mga sinasabi ng mga mananampalataya. Ya Allah, yagfir lana Allah, ya Allah, yagfir lana, ya Allah, uh, patawarin mo kami. At pati yung mga kapatid namin, biruin mo, idinudua mo ang kapatid mo na kasama mong mga mananampalataya. Kahit na hindi mo kilala, ganun ganun ang tunay ng mga Muslim, wali ikwani na La, pati yung mga kapatid namin na uh, meron ka, meron kaming pagkakatulad sa pananampalataya. Sa bakuna bil iman, pareho kami ng pananampalataya. Wala tajal fi -kulubina. wag Huwag mo kaming bigyan sa aming mga puso gila ladina ka gila ladina. Ang Kuluna. Uh, uh, wala sa alfi kulubina, gillan lil ladina amanu rabbana inaka raufur rahim sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala wag mo kami kumaga sa ano eh uh, bigyan ng hindi mabuti sa aming mga mga puso no so ibig sabihin tayo bilang isang muslim ay kailangan tayo palagi clear yung puso natin kailangan, kailangan palagi malinis yung ating puso no ang intention man pati dun sa kapwa natin kailangan malinis at katotohanan Allah ikaw ay ang mapagpatawad at mahimabagin uh, binanggit din ng uh, uh ito uh, sa sahih al-Bukhari hadith naman ito la tabagadu wag kayong mag-away magkaroon ng Uh, galit no, sa inyong kapwa wala ta hasadu wala ta dabaru wala ta wakuno ibadolahi ikhwana wag kayong magkakaroon ng galit sa isa't isa wag kayong magkakaroon ng inggit ito yung mga binanggit ng propeta inggit Huwag kayong maingit ah, si ano but meron siyang bonus ako na akong bonus ah but si ano palaging nasa ganitong ah, uh, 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 nasa kasama palagi ni ganito ah 'yung boss namin halimbawa, and then palaging no wag tayong magkakaroon ng mga ingitan no wala ta wag tayong magkakaroon ng uh, samaan ng loob wag tayong maglilibakan no? wag tayong mag away-away uh, no at kailangan sabi nga ng ang preparatong mamaso salam kailangan maging magkapatid kayo. Kuno ibadullahi ikhwana, maging mapapag magkapatid kayo. Wala yajalil muslimina ay wala muslimina ay ay yahjura akhi akahu fawqa thalath. At hindi pwedeng magkaroon ng sama ng loob ang mga taong mananampalataya ang mga Muslim sa kapatid niya nang humikit na sa tatlong araw. So, sa so madaling sabi, ko, meron tayong sama ng loob sa ating kasama, huwag natin palagpasin ng tatlong araw. Yung problema, baka mamaya. Ah, si kuan, ah, mo siya. Hindi ko siya kano-ano. Bahala siya sa buhay niya. No, haram po yun sa Islam. Bawal po sa atin ng ganun. Okay? At uh, ito pa, binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ab abadin amin abadi muslim." Sabi nga ng propeta, sa mga muslim ay yaduna li akhihi bi dhahrihi al ghaib illa qala al malak ulaka la, wala ka bi mithli ito maganda tong uh, maganda tong inspirasyon sa atin lahat sabi ng rasul sallallahu alaihi wasallam pima man al hadith sa mga muslim kapag ka sila ay hihingi sa allah ya allah ganito no hihingi sa allah para sa kapatid niya na yung kapatid niya hindi ko yung kanbawa meron siyang kaibigan meron siyang kasama ano and then wala dito hindi na himingi siya ya Allah yung kapatid ko yung kasama ko sa trabaho may problema ah hingi ka ngayon sa Allah ya Allah lutasin mo yung problema niya ya Allah si ganito kulang siya sa pera gusto kong bigyan mo siya ng uh, ng uh, ng, uh, ng, uh, ng, uh, ng, ng risk dagdagan mo yung risk niya Ya Allah, payamanin mo si ganito. Ha? Ya Allah, bigyan mo siya ng ganito mga biyaya. At anong sasabihin ng uh, sasabihin sinabi ng propeta? Sasabihin ng mga malaika. Ipapanalangin ka ng mga malaika. Ipapanalangin ka ng mga anghel. Mananalangin ng mga anghel para sa iyo. Nang sasabihin nila, wala kabi mislihi. Ah, wala kabi mislihi. At, ya Allah, hinihingi ko sa iyo na bigyan mo rin itong taong ito ng katulad ng hinihingi niya. Okay? Hinihingi natin ng gano'n. Pero ang problema, sa atin siguro, nagkakaroon ng baliktad. Nakita niya si kapatid niya na nagkaroon, nagkaroon ng magandang sasakyan, nagkaroon ng magandang motor, na ang pambakamabinasa. Hmm? Na ang pambakamabinasa. Huh? Sana masira yung motor niya. Sana masira yung sasakyan niya. Kasi, wala akong sasakyan. So anong sasabihin ng mga malaikat? Wala ka bimisli. Kasi uh, insya Allah ikaw rin magkakaroon ka ng gano'n. So kung masama ang yung pinapanalangin sa kapatid mo, ha? kaya nga dapat tigilan natin yung mga expression. Ha? Expression na minsan tinatawag natin yung kapatid natin ng busit. Uh, kasi babalik sa atin yun. Kaya nga dumadami yung gano'ng klase o hindi maganda sa atin. So, yun yung mga sample. No? Dapat na natin yan. ah uh, sinabi, nga, uh, sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Iyakumu dhan, fa ina dhan hadith, wala tahap. Wala ta sa wala ta hassaso ito. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mag-ingat kayo at wag na wag kayong mag hihinalaan. Huwag na wag kayong, huwag kayong mag sa kapwa nyo. Dahil katotohanan, ang pagiging mapanghinala, yan yung pinakasinungaling na, na, na pananalita. O di kaya, yan ang pinakasinungaling akzab. Kasi sabi ng Rasul Salam, akzab, pinakasinungaling. Ha? Si pinakasinungaling na iniisip. Kung bawa, si kapatid mo, si kapwa mo, nakita mong merong cellphone. And then, sasabihin mo, yung, yung latest, ha? Mawa latest. iPhone 13. iPhone 13 Pro Max. Meron na ba yata, no? then, iisipin mo, ah, kaya siya nakakuha ng ganyan kasi kinurap niya. Ha? Kapag kayan ay ipinataw mo sa kapatid mo Nang walang uh, tinatawag na wala, wala, walang prueba, hindi mo na-verify ni mo na, nalama na, na, nalaman kung totoo ba ito hindi. Pero pinaghinalaan mo tapos pinag mo pa. Ha? ha? yun ay isang problema. No? Yun ay uh, pinakasinungalingan. Kaya nga sabi ng uh, uh, Rasulullah wa SAW, wala tahasaso, wala tajasaso, wala tanafaso, wala tahasadu. Ha? wala tabagadu, wala tadabaru, wakuno ibadullahi ikhwana. Katulad din ito ng kanina, wag kayong mag wag kayong mag-spy doon sa kapatid nyo, wag kayong yung bang uh, wag ninyong hanapan ng, ng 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 kamalian. Yung kapatid mo ay eh, nah, tingnan mo si ano na gano'n ang ginawa. Ha? Uh, mali yung ginawa. And then yun lang ang gusto mo, mahanapan mo lang na mali, okay na sa iyo lilipag chichismis mo chismis mo mamarites ka na sa kabila ay ganito ha ginawa ni ganyan ha mali yun. wag po wag po ganon wag kayong maghanap ng mga kamalian ng kasama nyo wag kayong mag-spy sa kasama nyo wag kayong mag magko-contest sa mga walang kwenta ha ay si kanu ay si ganyan bakit ganon yung binili niya ah sige bibili rin ako ng ganyan kahit na hindi naman kailangan ha at wag uh, huwag kayong magkakaroon ng inggitan ha huwag kayong magkakaroon ng galit huwag kayong magkakaroon ng hinanakit sa kapwa no yun ang binagit at kailangan maging muslim kayo magkapatid kasi yun yung mga muslim ang tunay na magkapatid okay binagit ni Rasulullah rasul sallallahu wasallam la yahillu li imrin imri uh, muslim muslimin Sami min akhihi kalimaton an yadhunnu biha su wa huwa yajidu lahu yajidu laha fi shay'in min minal khairi wa uh, khairi mas darin. sabi ng rasulullah sallallahu alaihi wasallam hindi pwede sinabi ng rasulullah sallallahu alaihi wasallam at hindi pwede, hindi pinapahintulutan sa mga Muslim ang makarinig ng mga kahit na ano pa mang masama mula sa kanyang kapatid. Ha? Kalimatin, hindi pwede natin. Anya dun no biha At isipan natin to ng masama. Wag, wag po ganun. Hindi po pwede yan sa atin. At uh, hanapan natin ng mga mali. Ha? Yung mga ginagawa ng uh, kapatid natin. Ha? ang dapat sa atin hanapan natin ng mabuti ha? hanapan natin ng mabuti okay ito pa ang binanggit ng propeta no, propet, no, propet, no, la tadakulul jannal hindi pwedeng hindi makakapasok sa paraiso ang mga taong merong ang kate, ibig sabihin na ay pinuputol ang kanyang ugnayan sa kanyang kapatid hmm? yung rido, yan. Number one yan, hindi po ba pa papasukin ng Allah sa paraiso yung may mga rido? Ha? Ah? al qatil wal-Maktul. Kilahum afinnar, sinabi ng Rasulullah Sallam, ang mga katil, ibig sabihin, ang nakapatay at yung napatay. Ang nakapatay at yung napatay ay dalawa sila sa impyerno. Ang tinutukoy dito ng rasul Salam, yung rido. Ha? Yung rido po, yung nakapatay at yung napatay, dalawa sila sa impyerno. Bakit? Kasi kung hindi naunahan, nung nakapatay, sinapatay, ay papatay niya rin. Ganun po kasama yung rido. Ha? Kaya wag natin isipin na may mga rido na ah, kasi pinatay si ganito, kasi ganyan. Ha? Ah, agat maaari, iwasan na natin yon. Kung may maliit na pagkakamali, wag ka magpa-pride-pride. pride pride wag natin sabihin sarili natin, hindi eh, siya kasi may kasalanan eh. Ha? Eh kung naging rido yon, Di ba? So, o di kaya naisip natin, ah hindi ako makikipagbati, Ay, Anong isipin ng ibang tao? Talaw kami? Ha? Ah, mababa ang nasyon namin? Mababa kami mga tao? Ha? Ah? ah, yan ang problema natin. Yan ang problema sa atin ngayon. Yung bang iniisip na siya ang dato, siya ang uh, ganito, kaya huwag niya, oh, di ako pwede magbaba kung baba. Oh, magbaba kung ako dyan? Ha? Ha? Samantalang yun ang gusto ng Allah, ang mga mapa, mga taong mapagkumbaba. In Allah maasabi rin, ang kinakampihan ng Allah yung mga taong may sabar. Pero yung hambog, ayaw na ayaw ng Allah. Kaya nga hindi niya papapasukin yung mga taong inihiwalay yung uh, pinuputol ng kanyang ugnayan sa kanyang kapatid. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhihi ma yuhibba nafsihi sabi ng Rasul sallallahu alaihi sallam hindi tunay hindi kompleto hindi tunay na mu'min mananampalataya ang isang taong muslim hangga't na kung ano yung mahal niya gusto niya sa kanyang sarili ganun din sa kanyang kapwa ha kung baga sa ano kung ano ito yung golden rule ng mga ibang iba yung golden rule nila do not do unto others what you do not what others do unto uh, do unto you ah wag uh, sa kapwa mo yung mga bagay na ayaw mong gawin sa iyo pero ito sa atin by positive ang binanggit ng Rasulullah sa kung ano yung gusto mong gawin sa iyo yun na gawin mo sa kapwa mo ah ganun ang binanggit ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Okay, bilang paalala sa ating lahat, ito yung moral governance. Bakit gustong gawin ito sa BARM, no? It is a moral. It is moral governance, meaning the standard is more on the moral values. Ito yung bilanggit ng ating butihing chief, interim chief minister ng BARM, no? si Sir Ahod Ibrahim. Ito yung moral governance na sabi niya. Gusto natin merong moral values. So, yun ang pinopromote natin. Yun po yung ating gustong ipromote na binanggit ni, binanggit ng ating uh, chief minister. Ito yung pinopromote natin. No? Uh, yung moral values kasi, ang tingin natin, mas mataas. Tama po. Yung moral na yan, uh, moral values na yan, mas mataas po. Uh? uh, mas mataas kaysa sa yung pure purely na good mo, good governance. Pero yung tinatawag na moral governance, it is a way na i-advocate natin what is right and we condemn what is wrong. Yun yung sa kanya, itong pagkaka-explain niya, yung uh, ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Binanggit natin 'yan nang paulit-ulit. Bakit 'yung magkakapatid tinatawag sila ng tunay na mga mu'min, magkakapatid kasi ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Bakit sila tinatawag na mga mukmin kasi sila ay nag ng kasam ng kabutihan, nagbabawal ng kasamaan. Okay? Sa madaling sabi, ang moral governance ay pagtuturo ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan. Sa atin naman, may naalala ko, uh, sinabi ni Sir Iqbal na ang moral governance ay uh, kailangan legal sa ito ay nasa batas ng batas ng Pilipinas, ano mawa, ba, batas ng Pilipinas, legal ito sa batas ng Pilipinas, legal ito sa mga tao, ha? Uh, at legal ito sa mata ng Allah. Lahat ng ginagawa natin ay para sa Allah. Ah, yun yung pinakasimple, uh, pinakasimple, ilan sa pinakasimpleng meaning ng uh, moral governance. So, inshallah ta'ala, jazakumullahu khairan, ang uh, sa atin dito ay ipatupad natin ng mabuti ang moral governance sa atin, sa loob ng BAM, sa ating mga sarili. wag na po natin hintayin na kung sino man dyan ang pupunta o di kaya ah, si, sila yung nauna sa barn. Sila na yung dapat manguna dyan. At saka ako gagawa ng ganyan. Huwag po. Alisin natin sa mental, mentality natin yung si, hayaan mo mauna si, si ano kasi sila yung dapat na gumawa niya. Tayo hindi na. No. Pati si po dapat ka, kasama dito. Pati si na kasama natin sa mga kapitbahay natin dapat kasama dito. How much more na tayo na minsan or nandito na mismo, mismo sa loob ng Baim, no? Insya Allah Ta'ala, pag sumikapan po natin na may isa buhay natin ang Islam dahil automatic po yan, nakasama po yan ng pagkakaroon ng mabuting o moral governance, insya Allah Ta'ala. So, dalangin ko sa Allah na tayo ay mababuti dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Wa kulu ka ulihada. Ustagfirullah haliwalakum. Marisa ilil muslimina min kulidam. Ustagfiruhu inahu huwal gafurrahim. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وشكرا جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته